Joy. Joy. Wala akong pera. Ano? Ano pang wala? Kulay. Yellow na, green meron na. Blue na. Ano pang wala? Wow! Okay kayo nga, lo. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Mawi kayo. So what's up sa inyo, another What? So mga soy, nakauwi na tayo galing Kapas. Nagsimba tayo, kita nyo naman yun. Di ako nakakuha ng ibang video dahil ang daming tao, tapos ang daming putik, di ka makapaglakad na maayos. Di wow. Kaya so kanina pa tayo actually kasi nagpahinga tayo bago tayo nag-outro muna. So ngayon, mabilis ang edit lang to. Ang kulit ng batang to eh. Gusto nyo ang pasin ko tignan nyo. Ang kulit Ang kulit niya. Gusto nyo pa mga soy? Ayan. Kumakain na, nakikisyoso pa. Basta, don't forget to subscribe mga soy Alam nyo na yan. Shout out all Team Soy at mga mami ko dyan. Thank you and God bless. Oh, soy ko.